Magandang gabi, Pilipinas! Kwentong politiko na. Oras na muli para pag-usapan ng mga kaganapan sa politika ngayong maghapon. Araw ngayon ng Biyernes, May 5, 2023. Ako si Milea Moreno. Magandang gabi sa iyo, Drigo. Magandang gabi rin, partner Melea, at sa ating mga taga-subaybay, mahaba-habang kwentuhan na naman ito, kaya tutok lang. Ako po, si Jigo Postolero. Narito na muna ang ating politiko headlines ngayong gabi. Pangulong Bongbong Marcos, biyaheng UK para dumalo sa koronasyon ni King Charles III. Kabataan Party List Raul Manuel binuking ang bagong modus sa DepEd laptops. Nueva Vizcaya, Governor Carlos Padilla, pumanaw na sa edad na 78. Para sa ating politiko Who of the Day, the Who ang government official ang natuklasan ng blue check o verification mark sa kanyang social media account dahil nagkukurupot sa subscription fee. At sa ari namang politiko snitch, ex-mayor at business tycoon Chavit Singson, mistulang nag-joyride sa loob ng isang home furniture shopping mall sakay ng kanyang electric scooter. Para sa ating mga detalye ng balita, biyaheng United Kingdom na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para daluhan ang koronasyon ni King Charles III ngayong weekend. Ayon kay Marcos, bukod sa dadaluhang koronasyon ng bagong hari ng Britanya, makikipagkita rin ito kay British Prime Minister Rishi Sunak. Kabilang sa posibleng talakayin ng dalawang world leader ay ang pangangailangan ng UK sa mga healthcare workers mula sa Pilipinas. Sa iba pang balita, ibinuking ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang panibago umanong modus ng Department of Education o DepEd sa kanilang ipinamamahaging laptop. Ayon kay Manuel, imbis na pakinabangan ng mga guro ang DepEd-issued Kobe laptops, ay ibinenta ito sa mga retail stores sa Rizal at Cebu. Ayon sa mga babatas, pinambabayad ang kinita rito na utang ng DepEd sa logistics contractor nito. Nababahala ang kongresista dahil naglagak ang DepEd ng higit 660 million pesos para mabigyan ng laptop sa mga guro noong COVID-19 pandemic pero hindi man lang nila ito nahawakan. Kaya nais niyang paimbestigahan ito sa Kamara upang mapanagot ang mga nasa likod ng bagong modus at malaman kung anong hakbang ni DepEd Secretary Sara Duterte sa issue. Samantala, malungkot na balita dahil pumanaw na sa edad na 78 taong gulang si Nueva Vizcaya Governor Carlos Padilla. Batay sa ulat, sumakabilang buhay si Padilla nitong umaga lamang. Bumuhos naman ang pakikiramay sa libo-libong Novo Vizcayanos sa biglaang pagpanaw ng gobernador. Habang naka-half-mast na rin ang watawat ng Pilipinas sa Kapitolyo ng Nueva Vizcaya bilang pakikidalamhati. Si Padilla ang tinagurang Father of Nueva Vizcaya State University at may akda ng Republic Act 9272 na bumuo sa nasabing universidad. Pinasisibak kaagad ni Volunteers Against Crime and Corruption ang mga mahihinang opisyal sa gobyerno. Ayon kay VACC member John Rana, isang uri ng katiwalian ng pagiging incompetent o mahina ang performance sa trabaho. Giit ni Rana, taong bayan ang nagpapasweldo sa mga opisyal ng gobyerno kaya dapat lamang suklian nila ito ng magandang serbisyo. Kaya hindi dapat konsintihin ng mga opisyal ang naging pabaya sa kanilang mga tungkulin sa taong bayan. Maliban sa ililigwak sa pwesto ang mga walang ginagawang opisyal, iginiit ni Rana na dapat ding sampahan ng kaso ang mga pabigat sa gobyerno. Binanata ni Senator Joel Villanueva ang Department of Agriculture dahil sa hindi maramdamang tulong para sa mga biktima ng oil spill sa Oriental Mindoro. Sa pagbisita ni Villanueva sa bayan ng Nauhan, pinunan nito ng malaking tulong na dapat matamasa sana ng mga apektadong residente pero hindi nararamdaman. Ayon sa senador, maraming taga-Ormin ang binubuhay ng pangingisda kaya hirap silang mairaos ang bawat araw dahil sa fishing ban sa lugar. Nalulungkot ang mambabatas dahil malaki ang inilagak na pondo ng Kongreso sa Department of Agriculture pero hindi naman ito mapakinabangan ng taong bayan. Nais ni Senador Jinggoy Ejercito Estrada na mag-refund
sa subscribers ang lahat ng telecommunication companies at internet service providers na may palyadong serbisyo. Sa ilalim ng Senate Bill No. 2074 o Refund for Internet Telecommunication Service Outages and Disruptions Act ni Estrada, kailangang magbigay ang mga telco at ISP ng balikbayad kapag umabot ng 24 oras o higit pa sa loob ng isang buwan ng kawalan ng internet connection. Dapat magkaroon ng automated refund mechanism ang mga ito sa lahat ng prepaid at postpaid subscribers nito tuwing pumapalpak ang kanilang serbisyo. Layo ng panukala na maging patas ang paniningil ng internet services sa mga consumer. Ayon kay Estrada, serbisyo ang binabayaran at kapag hindi nakabayad ng bill sa itinakdang araw ay mabilis pa sa alas 4 ang pagputol sa linya. Ipinanawagan ni Senator Nancy Binay na pag-aralan ng pamahalaan ang posibleng partnership sa pagitan ng pribadong dayuhang kumpanya at gobyerno para mapaganda ang serbisyo at pasilidad ng Ninoy Aquino National Airport o NAIA. Suhestyon nito ni Binay upang maiwasan ang mga aberya sa paliparan. Inihalimbawa ng mambabatas ang Mactan Cebu International Airport na napaganda matapos pumasok ang gobyerno at local counterpart sa joint venture sa pagitan ng isang Indian company. Aniya, maaaring gayahin ang airport sa Cebu para may upgrade ang pangangasiwa at operasyon sa NAIA. Aminado si Binay na kulang sa pondo ang pamahalaan para gawing world-class ang NAIA, kaya ang pagpasok sa public-private partnership ang isa sa makakatulong para maiangat ang kalidad ng pambansang paliparan. Nakakatiyak naman ang senadora na mayroong mga pribadong kumpanya ang handang gumastos para maisaayos at mapaganda ang operasyon sa NAIA. Natanggap niyo na ba ang inyong national ID? Dahil kung hindi pa, makinig kayo. Kinilampag ni Senator Coco Pimentel ang mga concerned government agencies na nasa likod ng mabagal at matagal na paghatid ng mga national ID cards sa mga Pilipino. Ayon kay Pimentel, hindi makatwiran ang delay sa delivery dahil habang tumatagal ay nagdududa ang mga Pilipino sa bisa nito, lalo na may mga reklamo ang ilan dahil nakatanggap sila ng pangit na kalidad ng ID. Kaya pinaimbestiga niya sa Senado kung may kapabayaan sa hanay ng Philippine Statistics Authority at Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagpapatupad ng National ID System. Sa datos ng BSP, nasa 27.3 million cards lamang ang kinakailangang 36 million national IDs ang naipadala noong 2021. Malayo ito sa target na 116 million national ID na dapat maipadala mula 2021 hanggang 2023. Naglatag ng plano si Senator Loren Legarda upang buhayin muli ang naghihinalong salt industry ng bansa. Sa Senate Bill 1870 ni Legarda, bibigyan ng insentibo ang mga namumuhunan sa salt industry at bibigyan din ng tulong ang mga salt farmers. Gagabayan ng gobyerno ang mga salt farmers upang gumamit ng makabagong teknolohiya at mga estratehiya na susuporta sa pangangailangan ng industriya. Layo nitong maging globally competitive ang industriya ng pag-aasin upang makabuo ng mas maraming trabaho. Ayon sa senadora, malaki ang potensyal ng bansa sa asin bilang tayo ay isang kapuluan na napapalibutan ng tubig. Kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may pang-aabusong naganap sa giyera kontra ilegal na droga sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Marcos, tumututok sa law enforcement noon ang anti-drug war campaign. Ngunit paglilinaw ng Pangulo, wala siya sa posisyon na magbigay ng assessment sa naging operasyon ng nakaraang administrasyon. Hindi maitatanggi na ayon sa Pangulo, lalo pang lumakas sa mga sindikato sa iligal na droga, yumaman at naging mas maimpluwensya pa ang mga drug personalities. Kaya ayon sa Pangulo, sa halip na tugisin ng bawat isa, mas makabubuting buwagin na muna ang mga sindikato. Katunayan, sinabi ng Pangulo na pinagbitiw niya ang lahat ng mga pulis na may ranggong colonel pataas para mabatid kung sino sa kanila ang sangkot sa iligal na droga. Tinutukan din aniya ng kanyang administrasyon ngayon ang rehabilitasyon para sa mga naging adik sa iligal na droga. Iniulat ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumagal sa 6.6% ang inflation rate nitong Abril.
Ayon kay Balisacan, patuloy kasi umano ang paghuhupa ng inflation sa mga food at non-food items. Sa kabila nito, mas mataas pa rin ito sa naitalang 4.9 inflation noong Abril ng nakaraang taon. Habang marami pang kakaining bigas ang gobyerno upang mapumasok ito sa target rate nila na 2 hanggang 4%. Susubukan ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na magawang tumugon ang kanyang pwersa sa mga krimen sa loob ng 3 minuto. Ayon kay Acorda, gagayahin nila ang Integrated Command Control Center ng Quezon City Police District sa mas mabilis na magresponde sa krimen. Sa pamamagitan nito, gagamit ng modernong komunikasyon upang mabilis na magpakalat ng mga pulis sa lugar na mataas ang krimen. Tiwala ang PNP Chief na magagawa ito sa buong bansa, lalo na kung magiging matagumpay itong maipatupad sa Metro Manila. Sa aming pagbabalik, Governor Bons Dolor binatikos ang bubukrasya ng Cash for Work program ng DSWD. Ngunit sa ngayon, ito muna ang ating mga politiko highlights. Kaugnay sa ilang mga kwentong politiko sa rehiyon. Usad pagong na serbisyo, Governor Bons Dolor binatikos burokrasya ng Cash for Work program ng DSWD. Angeles Mayor Pogi Lazatino palalawigin ang anti-limos program sa kanilang lugar. At Pasay City, Iloilo, Mayor Palmares, ikinasa state of calamity bunsod sa malawakang pagbaha at landslide. Sa mga detalye, ikukwento yan ni April Magaling. Para sa ating mga kwentong pangrehiyon, umpisahan muna natin yan sa Mimaropa kung saan aminado si Oriental Mindoro Governor Homerlito Bons Dolor na may pagkausad pagong ang proseso ng pagpapasahod ng Cash for Work program ng DSWD para sa mga pamilyang apektado ng oil spill. Binigyang diin niya na mismong ang bürokrasya ang nagpapaantala sa paglulunsad ng nasabing programa at sa kabila nga nito, tiniyak ni Dolor na matatanggap ng mga Mindoreños hanggang sa kalagitnaan ng buwan ng Mayo ang another 30 days Cash for Work assistance ng pamahalaan batay na rin sa napagkasunduan nila ni DSWD Secretary Gatchalian. Anya magpapadala ng mga karagdagang tauhan ang ahensya para mapabilis ang proseso ng programa sa kanilang lalawigan. Ang problema, may pera, may programa, nagawa ng tao, pero dahil sa bureaucracia na kailangan yung cash advance ng isa, ililiquidate mo muna bago ka ulit makapag-cash advance, bago mo mapasweldo. Yun ang problema. Hindi kasi pwede yung cash advance nila unlimited. Remember, what we are talking here for the last 30 days is 190 million. At sinong kahera ang pwedeng bigyan ng cash advance worth 190 million? Walang ganon. Kaya ang solusyon, ipadala ang dagdag cash advance
processors or mga dispersing officers from other regions. Samantala, paglilinaw pa ni Governor Bonds na ang mga natitirang pondo sa programa kung sakaling alisin ang mga fishing ban ay i-convert bilang emergency cash transfer na ipapamahagi pa rin sa lahat ng mga mangingisda upang ipambili ng gasolina. Samantala, sa Pampanga naman, simula sa May 18, 2023, palalawigin pa ni Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr. ang pagpapatupad ng anti-mendicancy law sa kanilang lugar. Sa ilalim ng naturang kautusan, sinabi rito na ang pagbibigay limos sa mga tao ay hindi magandang paraan para makatulong, bagkus ay pagkonsinti at nagiging sanhi ng pagdami ng bilang ng mga pulubi sa kalye. Ipinag-utos na rin umano ni Mayor Lasatin sa City Social Welfare and Development Office na magsagawa ng rescue operation sa mga homeless families at miyembro ng indigenous community. Plano rin ng Angeles City Government na ilunsad ang Balik Probinsya Program na makakatulong umano sa mga Angelenyos na walang sariling tahanan. Samantala sa Bacolod, umapila ang sangguniang panlunsod sa City PNP na maglunsad ng kampanya kontra tirador ng mga electronic at telecom cable sa kanilang bayan. Sa resolusyong inihain sa pangunguna ni Councilor Claudio Puentavella, nabanggit niya na laganap ang nakawan sa kanilang bayan ng mga kable ng kuryente kahit patirik ang araw. Ayon sa konsehal, lubos na nakakaperwisyo ang ganitong insidente dahil naapektuhan nito hindi lamang ang serbisyo, gayon din ang productivity ng kanilang lungsod. Sa Makati City naman, inaaral ng pamahalaan ni Mayor Abby Binay ang pakikipagsanib puwersa sa kumpanyang Curb, isang international parking management platform. Yan ay para matugunan ang problema sa trapiko sa buong Makati City. Sa nakaraang pakikipagpulong ni Binay kay David Albayceta na siyang Regional Director for Southeast Asia ng Curb, ipinresenta sa alkalde ang mga alternatibo o smart parking solution na maaaring ilunsad sa syudad. Bukod dito, natalakay rin umano sa pulong ang posibleng partnership ng city government at Curb nang sa gayon ay makapaghatid ang pamahalaang lungsod ng maayos na traffic system sa mga mamamayan. Habang sa Iloilo, nagdeklara ng state of calamity si Pasig City Mayor Stephen Palmares bunsod ng epekto ng masamang panahon sa kanilang bayan, alinsunod na rin sa inilabas na rekomendasyon ng City Disaster Risk Reduction and Management Council. Batay sa ulat ng city government, higit sa 30 mga barangay sa syudad ang naapektuhan ng pagbaha at pagguho ng mga lupa. Ayon sa pamahalaang bayan, patuloy ang koordinasyon ng CDRRMO at City Social Welfare and Development Office para bantayan ang kanilang nasasakupan. Sa ngayon, ongoing pa rin ang pamamahagi ng relief food sa mga pamilyang naapektuhan ng masamang panahon. Ako si April Magaling at ito ang Kwentong Politiko. Maraming salamat, April. Samantala, ready na ba kayong makidaho at makisika sa buhay politiko? Mga kasama natin dyan si Partner Jigo sa pagbabalik ng Kwentong Politiko. Ito na ang ating Politi-Woo of the Day. The WHO, ang opisyal ng bayan na nag-goodbye na ngayon sa kanyang SOCMED verification mark o yung blue check na nakikita sa kanilang social media page katabi ng pangalan bilang patunay na hindi trolls ang kanilang account.
Ayon sa ating scooper, naghihinagpis si subject nang malaman niya na binaklas ang kanyang blue badge. Paano hindi tatanggalin? Hindi naman daw kasi nagbayad ang lolo nyo ng subscription rate. Kahit alam niya ng karamihan ng barya lamang sa kanya, yaman ang presyo nito. Di hamak na mas mahal pa nga raw ang presyo ng kuryente kung ikukumpara sa subscription rate sa social media platform. Matatandaan kasi na noong isang taon, nagsimulang naningil ang bagong CEO ng kumpanyang may hawak dito ng subscription fee para ma-retain ang blue check mark. Alam nyo na, business is business. Anyway, balik tayo sa topic. Kilalang araw kasi si Kuripot na itong subject natin na politiko na namana niya sa kanyang daddy. Kaya ang duda ng ilan, baka umira lang pagkaganit ng lolo nyo at nanghihinayang sa ibabayad dito. Inalas tuloy siya ng kanyang mga kaibigan dahil naturingang nakatira sa exclusive subdivision pero walang pambayad sa subscription. Buwelta naman ng mga marites, baka gusto pa ni subject na ang gobyerno pa ang magbayad ng subscription niya para maibalik ang SOCMED verification mark niya. Clue, ang ating politiko subject ay nag-oopisina sa Metro Manila at may kapangalan rin itong senador habang ang kanyang apelyido ay may letrang B, stands for Barat. Parang may kilala akong ganyang partner. Pero, Nawala ng blue check. oo. Pero nauuso kasi yan. Bakit nakikiuso lang si subject? Ano? Ayan, hep, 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 hep. Hep, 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 hep. Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Kaya naman halika't pasadahan natin ang mga ilan sa mga politiko snitch this Thursday. Hashtag shopping with a kingpin style ang ibinida ni dating Narvacan Mayor at Ilocos Sur billionaire Chavit Singson sa kanyang mga followers. Sa ibinahagi niyang short video clip, makikita na mistulang nag-joyride ang grupo ni Singson sa isang malaking home furniture shop sa Pasay, kung saan tig-iisa lamang sila ng electric scooter habang namimili. Kasama naman niya ang kanyang mga female staff at mga personal security guards. Nilibot ng dating politiko ang establishmento na tila artistahin rin sa dami na nagpapapicture dito. Papicture din naman po, Mr. Chavit. Ika nga, leave it to the legendary politiko / business tycoon na mag-shopping galore with bonggang style. Samantala, hindi nagpatinag sa power outage ang vice-alkalde ng Taytay na si Pia Cabral matapos pansamantalang maantala ang supply ng kuryente sa kanilang lugar. Sa larawan na pinost ni Cabral sa kanyang page, makikita na subsuban pa rin ang opisyal sa kanyang mesa kahit pa madilim ang paligid. Habang ang mga bintana naman ay pawang mga nakabukas para magkaroon ng konting liwanag at hangin sa lugar. Mababatid mo nga na ang pagka-deadman ng opisyal sa sitwasyon na ani ay patuloy pa din ang sesyon sa munisipyo. Yan, good job ka dyan. Hindi naman nauubusan ng paraan si Bayambang Pangasinan Mayor Nina Jose Cambao para alalahanin ang kanyang yumaong ina. Kamakailan kasi nagpost ang alkalde ng larawan niya suot ang isang purple gown ani katulad ng costume ng kanyang mommy noong sumali ito sa isang modeling show way back in 70s. Sa nasabing post, itinabi ni Cambao ang picture niya sa lumang larawan ng kanyang ina. Mistulang pinagbiyak naman ng bunga ang dalawa na tila nakiuso sa before and after challenge picture ng mga Gen Z. Kung saan kuhang-kuha nga ng alkalde, hindi lang ang itsura ng gown, maging ang style, look and smile, at nasa pool mo yun, Mayor. Ayon din kay Cambao, magamat matagal nang yumaw ang ina, mas namimiss pa rin niya ito maghanggang ngayon. Yan, samantala naman, kinikilig naman si General Trias Councilor Jessie Boy Grepo sa mga simpleng gestures o thank you gift mula sa kanyang mga kababayan. Ayon sa konsehal, 8 taon na siyang abogado at ni 5 hindi naningil para sa legal na payo. Pero sobrang na-appreciate umanyo niya ang mga regalo ng kanyang mga kababayan tulad na lamang ng mga gulay na natatanggap niya kamakailan lamang.
Sa kanyang post, ibinahagi niya na isang larawan kung saan game na game siyang nag-post sa mga nakilerang mga green veggies na ani ay may gulay o wala, patuloy tayong tutulong sa kapwa. Kung si dating Narvacan Mayor Chavez Singson ay nag-shopping, ayan, with electric scooter. Sana sinama mo kami dyan no? Mukhang hindi rin nagpapahuli ang pag-flex ng yaman ng mga PDP Laban supporters. Mapapahashtag sana all, ayan, sana all na nga lang sa kung paano mag-celebrate ng birthday ang tatay ni Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde na si Art Atayde. Paano ba naman kasi, ayan, umabot sa 121,000 ang bill ng kumain nito kasama sina Melvin Matibag at Jake Hoson ng PDP laban sa isang kilalang Sosi Steakhouse sa Makati. Sa TikTok video, may pagulat effect pa nga si Hoson nang iabot sa kanila ang bill. At pabirotong napatanong kung ano nga ba ang kanilang kinain. Hindi nyo kasi kami in-invite. Ayan. Ilang saglit pa lang ay pabirong naglabas si Hoson ng bulto na pera sa pag-aakalang umabot sa 1.21 million pesos ang kanilang babayaran. Umani rin ito ng libo-libong comments sa TikTok kung saan ang ilan ay nagsabing tila sinasampal naman sila ng kahirapan. Oh, ang bilis sa'yo na agad ah. Hindi, kanina pa hiningi eh. Kano? 121,000. Magkano? 121,000. 121,000? Ano? Ano ba kinain natin? Baka mali, baka kulang yan. Umawak eh. Baka kulang eh. Teka, baka kulang yung dala kong pera. Teka lang. Oh. Kulang ba to? Kulang? Akala ko 1,021,000. Keep the change! Keep the change! Grabe, partner. Wala ko masabi. Parang sarap mapuyat, no? Tapos ang dahil ng pagpuyat mo, ikakabilang ng pera, ganun kadami. Oo, gusto ko rin mapuyat sa ganung kadahilanan. Pero mukhang ang bill pa lang na umaabot sa akin, tanggalin mo yung 2 tsaka 1. Ayun na. Pero sana in-invite nyo talaga kami para masaya. So yan muna ang balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako po si Milea Moreno. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes, alas 8 pa rin ng gabi para sa mga kwentong politiko. Muli, magandang gabi.